my channel. Today, ang ating March Venture ay ATV riding sa Taichung, sa Daan Beach. Pero bago yon guys, pupunta muna tayo dito sa Orange Farm. Nakita nyo naman, nasa Orange Farm na kami. Pagkatapos nito, pupunta rin kami sa Summit Resort at saka sa Grapes Farm. So, magta-Taichung Escapade kami ng mga babaeng to. Nasaan yung mga yun? Busy sila mamitas. Ang dami nila mamitas. Tingnan natin kung maubos sila lahat na. Pero bago po yan, panoorin nyo po muna ang gagawin namin dito sa Orange Farm. Thank you. Bye-bye. See you. Hi guys! Good morning! Tayo na po ay magtinda ng isda. Ang lalaki ng balde nila. Grabe. Ganito po ang dapat na pagbitbit. Para kasi... Ito ang paglalakad. O, di... Ang loka ni Jajay. O, tigil. Push mo yan, ha? Push mo yan hanggang mamaya ka mag-ganyan. Oo. Di ba? Panalo. Hello, itong mga to. Ayan. Ay, putuan ka. Pumasok tayo. Kahit yung isa papasok. Kailangan sa akin. Eh, maliliit naman to na. Iba na. Pero ang dami. Tingnan nyo. Ang dami. Grabe. Orange bar. Mas maganda pa nga yung sa una eh. Kanina eh. Yun doon sa kabila, no? Parang malampi yung ano, yung maninipis ang balat. Uy, di ba meron pa Malampi na suki na nakaganon? Magsimula na daw tayo mag-picking. Ito yung matamis, no? Pwede siyang kainin. Bakit dyan ka Matigas? Kakainin mo sa kaka-spray pa lang, be. Okay. Yung round. Yan yung mahal, be. Ah, ito yung makapal. Ito yung makapal. Ano ba tawag sa ano? Maraming bunga? Di ba yung tinatawag na namumutik-tik? Tama ba? Hitik. Yung galing! Hitik na hitik. Oh, di ba? Hitik na hitik. Hitik sa bunga. Oh. Namumutik-tik. Ang pangit ng word. Namumutik-tik. Sa mumutik. Wala sa ano. Hinog, ano to? Mas ano to? Gawa ng hinog na siya. Pero ito yung 100 Yan per yung kilo. 100 per kilo. Ang dami din. Dine, marami! Sabi niya, Dine, mga iha, Dine, marami. Yung balde ko kahit may kalat, wala pa. Yung kanya puno na ng kalat. Panalo si Jackie. Panalong aribata na re. Panalo. O, kumain ka lang, sige lang. Sige lang, kain ka lang. Kain lang. Kung hindi ka naman namin sinasabay eh. Panalo ka lang kasi kaya mo. Nakarai ka na. Huwag mong daling yung tangkay. Kasali pa sa kilo. Oh, di ba? Sabi ni Ate Joey para daw presentable. Naniwala ka naman! Pero siya, sa tingin mo, di ba kasama din sa kilo yan? Sumagot ka. Wait. Oh, di ba? Hinasabi ko na sa'yo eh. Aba, lahat. Ko na sa daw, bala ko buhay mo. Uy, itong laki oh. Ang laki. Ang laki ng tiyan ko. Ay, hindi yan ang balde ko. Bahala kayo, wala akong nakukuha dyan. Para kaya ng bayad mamaya. May mga excess baggage dyan. May libre naman daw 100. Excess dun sa 100. Laki. Namili na ako naman. Orange Farm sa Taichung.
Bali 100 kasi yung 100. Say hi! Hi! Nakarami ka na ba? Yes, sir. Oo, sige, magbayad ka ng 500. Picture naman tayo lahat. Oh, say hi! Picture na kami. Say hi! Hi! Oh, yan ang photographer namin daw, ha? Oh, di ba? Nakakuha ko ng photographer ngayon. Oh, Nyaw, say hi! Hello. Nakarami ka na ba? Ang Koreana namin kasama. Ikan. Madami na ako nakain. Mm, Kunti ting- pa na. Busog ako, grabe. Ang dami ko na... Ang dami ha, sobrang dami. Grabe ha, hindi pa nga yan aabot ng 1 kilo niya eh. Kunti lang yan. Kuha pa niya, kuha pa niya. Hi, ano masasabi mo? Ni hao ma. Ni hao. Isda. Tingnan. Patingnan daw na nakuha mo. Grabe ha. Ilan ba bibigyan mo talaga? Binibilang ko lang 10 lang sila. Tig-iisa lang sila. Isa lang daw. Diba, napakadami. Daming orange dito. Nakakatuwa mga ka-venture. Grabe, dito lang yung sa Taichung. Ang dami. Dito, pwede kang kumain sa loob. Kain ka lang ng kain. Basta yung basura mo, ilalagay mo sa balde. At dala-dala mo. Lahat kami may balding dala-dala. Tapos, may sinasabi sila na, ay parang cute-cute na to guys. Cute. Oh, ang dami niyang nahulog na oh. Dami na. Dito may sinasabi sila na merong manipis at saka makapalang balat. Yung manipis, mas mahal siya dun sa mas makapalang balat. Dami guys. Sobrang dami mga ka-venture. Diba? Naglalaro muna kami. Wait, mamimitas na ako. Di ba pwedeng ibalik to, te? Green pa lang. Okay lang yan. Abot Hi- yan sa New Year. Dear, hihinog na lang yan, dear. Promise. Kaway ka naman dyan, dear. Lagyan mo ng asin. Para kanino ba yung mga kilo orange? My orange! Orange farm daw niya, narinig yun ha. Ano naman ang gagawin mo sa napakarami na yan? Panghabot ko hanggang New Year para makatipid, madam. Tipid-tipid dito sa Taiwan. Dapat naman, alam mo yan. Tipid-tipid. Pero mamimitas na ako, grabe. Dami nyo. Nakakatuwa. Nakakatuwa mga ka-venture. Tingnan mo, kunyari daw nasa Korea siya. Asa si Sarah? Sarah, hi! Summit Resort na kami. Tara na. Nakataas ka na ang salita. Sa ATV. Okay, diretso. Kamusta naman? Summit Resort. Jolly. Ako be. Ang ganda ng view dito. I love the view. I love the view. Ayun tayo. Sige, wait lang. Ano lang. Hi! Ang ganda.
Nasa falls na kami. Wow! Wow, wow, wow. Wait. I want to capture this moment. Wow. Oh, kaway-kaway na kayo kasi mag-alas 4 na, mag-ATV na tayo. Yay! Balik na tayo, tara na! Teka lang! Ikutin na lang natin to, huwag na masyadong ng pitch. Ay, pitch. Pitch talaga eh, no? I love the view. Uy, dali alin pa natin yung ATV, hindi natin maabutan. Ang close niya alas 5. May ganun? Oo. Pero naga. Wait lang. Tapusin na natin to. Nandito na rin lang tayo eh. Ikutin na lang natin. Picture na, oh. Picture. Isot kalahati pa yung ano? Yung... Hi! Shout out. Shout out! Shout out po! Ano na? Ano shout out mo? Shout po! Ayan na, ayan na. Oh, ikaw shout out mo. Nahiya? Oh, sen. Hindi na nga ba? Alin? Maganda dito ano? Parang... Maganda dito yung orange na yung mga dami. Oo, ano? Tapos yung madami na. Yung iba naghuhulugan na. Parang alam mo yung... Sa Korea. Oh, ganun nga yung dahon na to eh. Ganun mo. Tatay na isa. Remembrance na. Remembrance. Tatago natin. Mailiit lang pala ang Summit Resort. Malawak yan, big na yung padula. Kaya nga eh, lakarin na lang natin. Hindi na maganda banda dito. Meron din dito, oh. Sa taas, paakyat ko ganun. gabi niyan. Ayoko dito, magagamba. Paano mo naman nalaman? Uy, may kubiya ka sa Kagamba? Ayun, oh, maganda dun din. Ay, ang dami nga gagamba. Ayan oh. Oo nga, ang dami supot. Uy, maganda dito, oh. Dun. Nyaw, turo ka ng turo nyaw ha. Di manuno ah. May muna ba dito? Malay mo. Malay natin. Ano ko kasi sa ibang to, eh. Doon tayo sa church. Ganda to na. Eh, picture na. Doon tayo. Tatasalis na tayo. Tingin, daan. Diyan. Diyan tayo, picture. Okay.
Ganda niya, parang siyang nasa Korea. Okay. Yeah! Alright. Say hi na kayo! Hi! Sobrang lamig! na sila. Natatawa ako sa video na to. Kaya lang nakatutok. Hindi, tutukin niya sa'yo yung ako. Dapat nasa unahan. Ay!
it mga ka-venture. Ito pong last stop namin, ATV riding adventure dito sa Taichung. Sobra. Ang sarap na experience. Sobrang daming buhangin. Babay na po sa mga susunod ko pong mga video. Sana po panoorin nyo. Thank you po. I love you all. Mwah, mwah. Thank you po. Bye-bye.